Hi, April. Hi po, good evening. Good evening sa'yo, April. Sige, kwentuhan mo na ako, mahal. Anong may paglilingkod ko kay April at napatawag po sa usapang LDR? 8 years na yung relationship namin. Then, Ilang years, nawala sorry? ng 18. 18. Yes, ma'am. Okay. Tapos, nawala ng... Pero, hindi naman tuloy-tuloy yun. For 4 years, magkasama kami sa trabaho. Mm. That time, may kalibin ako noon. Even na may kalibin ako, nagkaroon kami ng relationship ni bagong boy. Mhm. So, andun yung kita namin pagmamahalan. But then may kalibin nga ako and then may anak ako. Mhm. So, ginawa ko ng siguro 4 years to 5 years kami may relationship. Okay. Iniwan ko siya sa trabaho namin. Mm. Walang closure. After nun, 10 years na walang communication. Kala ko wala na. Tapos si live-in partner ko nawala. Bali, ako lang at yung anak ko. Then, pagkawala nung live-in partner ko, hindi ko alam na darating ulit siya na nakontak niya ako. Okay, paano muna kayo naghiwalay ni ka-live-in partner? What happened? Pumunta siya sa ibang bansa din na hindi na bumalik. Okay. Na I don't know kung ano na siya ngayon. Wala na akong balik. Parang wala rin siya. April, napuputol-putol Live-in ulit tayo ha. Kung nasaan ka kanina nung nasa briefing stage tayo. Balik ka doon, love. Okay, ito. Ayan, better. Tapos, yun, kami ngayon ni Jowan, umalis na ako. Nagkahiwalay kami for 10 years. After 10 years, nakontak ulit niya ako. And then, nung nakontak niya ako, siya naman ngayon yung may live-in partner. Pero, parang nagadiretso lang ulit yung relationship namin. Ngayon, hanggang ngayon, siguro, nung makontak na niya ako, mag 50 years na kami ngayon. Simula nung makontak niya ako. Yun. Okay, napag-usapan nyo ba kung paano nyo gagawin to? Kasi you've been in this position before and you know na hindi maganda yung posisyon kasi hindi nyo alam kung anong kahahantungan nyo, hindi nyo alam kung may patutunguhan ba yung relationship ninyo. So parang ito yung mga case na sana alam nyo na kung ano yung mas tamang gawin, alam nyo na dapat kung ano yung mas makakabuti para sa inyong dalawa kasi been there, done that na sana ito. Napag-uusapan nyo ba kung anong future nitong relationship na to? Yes, ma'am. Kaya lang, pag lagi kong tinatanong sa kanya, ang sinasagot niya, habang mahal namin ang isa't isa, ito yun. Paano yung relasyon niya sa ka-live-in niya? Yun nga ang tinatanong ko sa kanya. Tapos sinasabi niya, equal kami. Equal kami sa nararamdaman niya. Kaya, Paanong equal? yun ang problem. Equal. Mahal niya ako. Mahal din niya yung live-in niya. Kasi may anak din siya ngayon. So in short, ayaw niyang mamili. Ayaw niyang mamili between you and yung ka-live-in niya. Kasi just like your situation before, meron din siyang anak. Yes. Okay. Yes, ma'am. Yun. Tapos, mahal na mahal namin yung isa't isa. Feel ko din naman na mahal niya ako, kaya lang hindi niya ako pwedeng piliin kasi may anak siya na katulad ng nangyari sa akin. Kaya lang, sa akin nawala. Kumbaga, tadhana yung
nagpasya na mawala yung live-in partner ko. Tapos, siya naman ngayon, yung ka-live-in, kaya ang lagi na lang niya sinasabi, bayaan na lang natin, tadhana, magpasya. Basta't mahal natin yung isa't isa, rin tayo bibitaw. Okay. Pero don't you ever think na whatever it is that you have right now in your lives, you and him, ay pwedeng mawala dahil dito sa pagmamahalan ninyong dalawa and both of you can end up with nothing? Kasi siya meron siyang pamilya, meron siyang anak. Ikaw, meron kang Yes. anak before and meron kang work to protect. So, if ever Yes. this came out in the open or come out in the open, both of you guys will lose everything you have right now. Ang tanong ko lang, is it worth the risk? Kasi you've been here before eh. And hindi sa itinadhanang mawala siya or itinadhanang mawala yung ka-live-in partner mo eh. You've done the right thing before. Nagkahiwalay kayo, nawalan kayo ng communication sa isa't isa and both of you just settled for it. Nagsettle na kayo with the idea na since mali naman to, sige, wag na nating ipilit. Bakit hindi nyo na lang gawing tama ngayon? Kasi nangyari na to sa inyo before, hindi pa ba kayo nagsasawa na for 3 years or for how many years you guys said you love each other? Hindi pa nababago yung sitwasyon ninyo? Yung pagmamahalan ninyo ay nakakasakit ng ibang tao? Yung pagmamahalan ninyo ay nakakasira ng pamilya? Yung pagmamahalan ninyo ay baka makasira ng kinabukasan, kinabuhayan? Hindi ba kayo nag-iisip kung worth it pa ba itong ginagawa niyong dalawa? Ano mami? Yung nararamdaman namin ang laging namin eh. Yun nga eh. Yun nga yung problema kasi both of you are selfish sa mga nararamdaman ninyo regardless of the feelings ng ibang tao. Yun ang pangit. Iniisip nyo lang dalawa kung gaano kayo kasaya na kayo ay magkasama. Kung gaano kayo kasaya na kayo ay magjowa. Pero hindi nyo inisip kung ano yung magiging epekto nun sa mga tao at kinabuhayan ng isa't isa. April, ganito. Kung mahal nyo talaga yung isa't isa at naniniwala talaga kayo sa salitang tadhana, you guys will wait for the right time and right moment to be with each other. Itatama ninyo yung relasyon ninyo. Kasi sa totoo lang, April, I see nothing but a big, wide mess sa relationship ninyo. It's not love that I see. It's scandal. That's what I see. Scandalous tong gagawin nyo eh. Actually, scandalous na tong ginagawa ninyo. Since day one. Maswerte ka lang kasi hindi ka nakita ng asawa mo. Maswerte ka lang kasi hindi ka nahuli. Mas naswertehan ka na lang at nagkamali yung asawa mo na pumunta ng ibang bansa at di na magparamdam sa'yo. Sa'yo wala lang yon. Feeling mo swerte ka pa doon. Pero ano yung implication nun sa anak mo? Your child felt abandoned. Feeling nung bata na abandon na siya ng tatay niya. Hindi mo alam kung ano yung feeling nung batang yon against his father. Malamang sa alamang baka kinamumuhian niya yung tatay niya sa pag-iwan sa kanila pero hindi niya alam na yung mga moments na andito yung tatay niya, yung nanay niya may ginagawa din pala. Naintindihan mo ako, mahal? Yung sinasabi ninyong pagmamahal sa isa't isa, ikawawalang respeto sa inyo ng mga anak ninyo. Yan ba gusto nyo? Mawalan sila ng respeto sa inyo? Eh di ba sila yung dahilan kung bakit kayo nagsusumikap sa buhay? Kung bakit kayo nagtatrabaho? Kung bakit kayo nagpapakapagod? Paano yun na ngayon ang relationship namin parang kami sa isa't isa na kahit malayo ako sa kanya parang as family kami dalawa. Yun nga lang parang Ano? as family ba na husband and wife. Alam namin yung isa. Alam ko na Hindi nyo alam yung ibig sabihin ng husband and wife. Yan yung gusto kong ipaintindi sa inyong dalawa na none of you guys understand the value and the responsibilities and obligations of a husband and a wife.
Ang nakikita ko sa inyong dalawang teenagers na hindi makontento sa isa. That's what I see in you. You have an immature kind of relationship. Hindi yan husband and wife. Kasi kung husband and wife yan, umaarte kayo as husband and wife, dapat naiintindihan ninyo that a husband must be loyal to the wife. And the wife must be loyal to the husband. But both of you guys are not that. So, paano po, DJ? Kahit mahal namin yun eh. Yes. Kailangan lumayo. Yes, Maghiwalay you are kami. no longer kids. The answer is yes. Sa profession mo, which hindi ko nababanggitin, alam mo naman siguro na ang tama ay hindi pwedeng magiging mali. Ang mali ay hindi pwedeng maging tama. Right is right, wrong is wrong. And everything is accounted for differently, separately. Ganun din sa buhay. Ang mali ay mali, ang tama ay tama. Now, you guys want to be together? Ayusin nyo muna yung mga personal lives ninyo. Sabihin mo sa kanyang ganyan kung gusto mo talaga akong makasama. Kung gusto mo talagang maging tayo. Gawin natin to ng tama. Naswertehan lang ako na single na ako ngayon. Naswertehan lang ako na I am no longer committed to my husband. But you are. And we've been here before. Napagdaanan na natin before to. And both of us weren't happy about it. Happy lang tayo pag magkasama tayo, pero pag hindi, anong nararamdaman natin? Even though we miss each other so much, hindi natin pwedeng basta-basta tawagan yung isa't isa. Even though nag-aalala na yung isa sa isa, hindi pwedeng mag-check out yung isa. Why? Kasi mahuhuli tayo. Lagi tayong nagtatago. Lagi nating inililihim lahat. No matter how happy we both are, hindi natin pwedeng iparamdam sa mundo na masaya tayong dalawa. Masaya lang tayo pag magkasama. Pag magkalayo tayo, pareho tayong namumblema. Anong klaseng pagmamahalan yun? Na inilalagay nyo yung isa't isa sa alanganing sitwasyon. Not only as a person, but as a professional. As a parent to a child. You are putting each other at stake. And you're putting each other's life at stake. Do you want the same thing para sa taong mahal mo? Kung ikaw, sira na yung pamilya mo, do you want the same thing para sa kanya? Naiwanan niya din yung anak niya? Katulad ng pag-iwan ng asawa mo sa anak mo? Do you want that? Gusto mo ba yung anak niya? Same feels ng anak mo? Fatherless? Ewan ko, BJ. Kasi nga nagiging selfish kayo eh. Ang iniisip nyo lang yung nararamdaman ninyo. Ang iniisip nyo lang yung kung ano yung gusto nyo. Ang sinasabi ko naman sa kanya, tigilan mo ako. Kapag tinigilan mo ako, bibitaw ako. Kaya lang, siya kasi yung hindi tumitigil para kontakin ako. Hindi ikaw tumigil. Mahal ko siya, DJ eh. Ano? Mahal ko siya, sobrang mahal ko siya. Eh, hindi pareho nga kayo. Pareho kayo makasarili. Anong gagawin natin sa dalawang taong wala namang iniisip kundi mga sarili nila? Makukumbinsi ko ba kayo na maghiwalay? Kung pareho kayong mas importante sa inyo yung isa't isa? Mas importante sa inyo yung mga sarili nyong nararamdaman kesa sa sarili nyong mga anak? How can I even stop you guys? You both are becoming a monster that no child is deserving to have as a parent. So why would I stop you from ruining your own life? Hindi namang aking buhay yung masisira, inyo naman. Masisiraan siya ng pamilya, masisiraan ka ng buhay. Will you wait until karma strikes? And do you wanna dare? Do you... No. So ano ang dapat, BJ? Ako na yung lumayo. Ikaw na yung tinatanong ko dito. Oh, ikaw na tong tinatanong ko dito. You know exactly what to do. You know exactly what you do. You just don't wanna do it. At yun yung nakakaloka doon. Alam niyo yung mga kailangan gawin, guys. Come on. You've been here before. Napagdaanan nyo na to. Hindi ba applicable sa inyo yung experience as the best teacher?
Ikaw tatanungin ko, April, kung ikaw ay nasa normal na pag-iisip ngayon, kung ako yung nasa sitwasyon mo, ayaw bumitaw nung lalaki pero alam kong nagkakasala na yung lalaki sa pamilya niya at sa anak niya. At alam ko din na kapag ipinagpatuloy namin to, isang bata ang mawawala ng ama. Bilang isang babaeng nagmamahal dun sa lalaking yun at bilang isang ina din sa isang bata, bilang isang babae din, isang asawa din, ikaw tatanungin ko, lalayo ka? O mananatili kang kabit? Lalayo ako. There you go. I'm not stopping you from being happy. Pero this happiness of yours is temporary. Hindi pang matagalan. Walang future to, April. Not even for you. Akala mo ngayon masaya kayo? Malamang. Masaya kayo, may thrill may excitement Kasi both of you guys are like teenagers na nagtatago sa mga parents ninyo na nagkikita kayo even if bawal kayong magjowa. Pero one day, kapag tumatanda ka na lalo, nagkakaisip na yung anak mo, tinatanong kung sino yung kausap mo, sinong nagpapasaya sa'yo, anong kwentong isasabi mo? Ay anak, ito, asawa to ng iba. May papakilala mo ba siya sa anak mo? No. May ipapakilala mo ba siya sa mga amiga mo? No. May papakilala mo ba siya sa pamilya mo? No. So how can you be happy? For someone na parang illusion lang sa iba. Someone na parang ghost lang sa ibang tao. Pero paano yung nararamdaman ko, DJ? Sinong mas marunong, te? Sinong masusunod? I don't know. You do know. Di ka na teenager, April. Please, come on. Talk some sense into yourself. Paano yung nararamdaman mo? Hindi kalimutan mo. If it's gonna be a heartbreak, then let it be a heartbreak. At least it's worth it. Worth it, why? Kasi at least ngayon right track ka na. Kasi at least ngayon wala ka nang sinasaktang ibang tao. Wala ka nang sinisirang pamilya. Wala ka nang gagawing eskandalo. It's all worth it. Kasi yung panandali ang kasiyahan mo, buong buhay mong pagbabayaran kapag yan ay lumabas out in the open. You will have nothing left in you. Yung ikinabubuhay mo para sa anak mo, para mabigyan siya ng magandang bukas, mawawala. At hindi lang yon. Yung isyong yan kapag lumabas out in the open, will forever be marked sa anak mo. Your child will always be the child of a person na nanira ng pamilya. Do you want that for your child? No. Then stop. Use your head as a mom. Paganahin mo yung utak mo bilang isang ina, hindi parang isang teenager. Masaktan na kung masasaktan, pero Diyos ko Lord, kung ang kapalit naman nito ay proteksyon para sa anak mo, proteksyon para sa reputasyon mo, proteksyon para sa ikinabubuhay mong tangi mong pinagkukuhanan ng araw-araw niyong gastusing mag-ina, it's worth a gamble, ate. Kung i-weigh mo yung pros and cons ng pagsasama ninyong dalawa at pagbitaw mo sa kanya, di hamak na mas malaki ang pros ng pagbitaw sa kanya. But na-imagine nyo ba yung mga buhay ninyong magsasama kayo sa ilalim ng iisang bubong kasama ng mga anak ninyo? Do you ever think na papayagan ng asawa nun na ibigay sa kanya yung anak niya? Ikaw, you have your child with you, but him? I'll bet you, with my own 2 feet, hindi niya makukuha yung batang yan. Huwag kayong manira ng pamilya dahil lang sa mga selfish reasons ninyo. Mahal ko, mahal ko. Mahal nyo yung mga sarili ninyo. Kung yan ang
ibig sabihin ng pagmamahal sa inyo, then I don't know kung alam nyo ba talaga ibig sabihin ng magmahal. You love nothing but yourselves. Di na kayo nahiya sa mga anak ninyo. You haven't done it once, you've done it twice. And for how many years? Babae ka din, April. Alam mo naman siguro yung feeling. Or at least man lang may idea ka sa feeling. Kapag yung asawa mo ay merong kinakalantaryong iba or kinakalantaryo ng iba, bilang isang babae, April, may anak ka, anak mo sa asawa mo, how would you feel? Ano mararamdaman mo, April? Kung ilulugar mo yung sarili mo sa posisyon. Masasaktan syempre. Baka nga hindi ka masaktan lang eh. Baka mamuhi ka pa eh. So April, stop. Nagawa mo naman before eh. Di ba? It took him 10 years to find you again. And you were fine. Okay ka naman eh. Hindi ka naman namatay. Hindi ka naman nawalan ng kinabukasan. Hindi ka naman na lantang gulay. Naka-function ka naman from head to toe. At kung gaano ka ka-in love ngayon, in love ka din naman before. So imagine, kung nakaya mo to ng 10 years, ano lang naman yung couple of more years of doing the same thing. Pero having a clear conscience na wala kang tinatapakang tao at wala kang sinisirang pamilya. Sabi ko nga sa'yo, it's a good bargain. And if it's, and for what it's worth, April, kagaguhan yung sasabihin niyang pantay lang yung pagmamahal. It's either you love a person or you don't. Hindi ako naniniwala na kaya mong magmahal ng dalawang tao. Hindi ako naniniwala na kapag nagmahal ka ng dalawang tao, kaya mo silang pagsilbihan ng pareho. Hindi ako naniniwala na yung pag nagmahal ka ng dalawang tao, kaya mo silang bigyan ng pantay na atensyon. No, there's always be someone who's better than someone. And unfortunately, in your case, nakikiamot ka lang, April, sa kung ano yung natitira mula dun sa asawa niya talaga. Naintindihan mo ko, April? Yes, DJ. Ginagamit ka lang niyan sa kung ano yung mga pangangailangan niya bilang isang lalaki, April. Na hindi niya nakukuha sa asawa niya. Ikaw yung pumupuno ng pagkukulang ng asawa niya. But if one day he'll need to choose between you and the wife, he will choose the wife over you. Kahit DJ, feel ko na mahal niya ako. Ulit-ulitin natin. Ganito na lang, April. Sige, sugal mo lahat. Pero one day, wag kang magugulat kung binabastos ka ng sarili mong anak. Wag kang magugulat kung tawagin kang pokpok, malandi, kabet on Facebook. Wag ka ding matatakot kung mawawalan ka ng trabaho. Wag mo na ding intindihin kung makakatanggap ka ng mura kaliwat kanan mula sa pamilya o kampo ng babae, even sa kampo ng lalaki. Wag ka din magugulat kung hindi ka kailanman tatanggapin ng kampo ng lalaki bilang isang asawa, even if ikaw papiliin niya. Huwag ka na din na umasa na rerespetuhin ka ng mga kamag-anakan mo after nilang malaman na nakapanira ka ng pamilya. Huwag mo na ding asahan na tatanggapin nila yung lalaking yan kasi alam nilang iniwan yan, yung sarili niyang anak, para sumama sa kabit niya at ikaw yun. But if you are ready to risk everything, even your own child, for this man, by all means, go ahead. Gawin mo yan. Pero I'm telling you, April, di ka makakuha ng respeto sa gagawin mong yan. Yung mahal-mahal na yan, ngayon lang yan. Kaya DJ, kung kami dalawa yung magpakasal. Kasi hindi pa naman sila kasal eh.
April, ganito na lang, no? Manira ka na lang ng pamilya. Sabi ko nga sa'yo, manira ka ng pamilya. You don't care for reasons. Wala ka din pakialam sa ibang tao. And unfortunately, naawa ko sa anak mo kasi wala ka din pakialam sa kanya. Wala kang pakialam kung makakapanira ka ng pamilya. Wala kang pakialam kung mayroon kang batang tatanggalan ng ama. Wala kang pakialam. Basta gusto mo, may jowa ka at yung jowa mo, papakasalan mo. Ang tanong, pakakasalan ka ba? Ikaw na nga nagsabi, pantay lang kayo ng asawa. Higit pa yun sa asawa kasi meron silang anak, kayo wala. Ganito no, April, hindi ka handa eh. You are not ready to listen and you are not ready to accept. You just wanna, sabihin na natin, you just wanna debate fully on the love itself. When in relationship, ate, love is not enough. Love will never be enough. You need more than love to sustain a relationship, let alone to build a family. You need more than love. Alam mo yan. More than love, kailangan nyo yan. Pero unfortunately, blinded ka eh. Blinded ka of what you feel and you are selfish. Just like your boyfriend. At sa totoo lang, sa mga taong nagmamahal sa inyo, you don't deserve them. You truly deserve each other, April. Diyan I cannot contest. Kayong dalawa, you are a perfect match. Pareho kayo manluloko eh. Pareho kayong selfish, mga makasarili, mga bad parents. Bad wife and bad husband. Perfect match nga kayo talaga. So, dalawa lang to, April. You'll continue on with your life na masaya ka, personally. Kasi sarili mo lang iisipin mo eh. Sarili mong kasiyahan, kung kailan kayo magkikita, kailan kayo magkakachat, kailan kayo magsasama, mangangarap kayong dalawa. Yung mga kwentong barbero na one day papagawa tayo ng bahay, magkakaroon tayo ng sariling anak, magkakaroon tayo ng isang pamilya na alam mo namang hindi mangyayari. Magiging masaya kayo dyan sa ilusyon na yan. That's one half of your life. The other half could be wala siya, pero may trabaho ka, may respeto sa anak mo, wala kang skandalo, mahal ka pa rin ng mga kamag-anakan mo, tapos makakatagpo ka ng isang lalaki na walang pananagutan, meron man, tapos na. Pipiliin ka, may pagmamalaki ka, ipakikilala ka sa mga magulang at kaya mo ding ipakilala sa mga magulang. Yung ganong klaseng tao. At ipinagpapalit mo yon sa isang lalaking hindi ka kayang panindigan, hindi ka kayang piliin. Yes po. Hindi ka kayang ipagmalaki. Wala, itatago ka lang habang buhay. So, ikaw na mamili which one is which. Kung aling buhay yung gusto mo. But I'm telling you, the life you are living right now is not a life. This is a lie. You are living in a lie. Thank you po. Ngayon, kung meron kang gustong sabihin, dito na lang siguro, unahin ko na lang siguro sa anak mo na lang. Sa anak mong nawalan ng ama, at sa anak mong I don't know. Walang ka-idea kung anong ginagawa ng nanay niya since the beginning of time. Anong gusto mo sabihin sa anak mo? I still love her. Mahal na mahal ko siya. O dito sa jowa mo. Ano gusto mong sabihin sa jowa mo? I love you, goodbye. Sana kayang panindigan, no, April, no? I just wish and hope and pray na kaya mong panindigan. Kasi sa totoo lang, you have a lot to lose and you have nothing to gain out of this one. Kumbaga, kung titignan natin to sa praktikalan, ate, wala kang makukuha, pero maraming mawawala. At yung mga mawawala sa'yo, habang buhay mong pagsisisihan. So I just hope one day, you'll have some sense into your head to choose the right thing. Alam mo to sa profession mo, alam mo ang tama ay tama, ang mali ay mali. At hindi yan magkakabaliktad kahit anong gawin natin. Okay? Okay po. Maraming salamat for calling my show, April, and I hope na ngayong gabi
I'm sure hindi ako yung kauna-unahang babaeng nagsabi sa niyan or kauna-unahang kaibigan mo na nagpaalala sa niyan. Pero I just hope ngayong gabi you were able to realize na itong nararamdaman mo right now, even though it's strong, even though na sabihin man nating true love tong nararamdaman nyo para sa isa't isa, this will never end well. And this will never have an output na maganda for the both of you. If not, baka gumuho yung mundo nyong dalawa kapag ipinagpatuloy nyo to. So I just hope I have managed to talk some sense sa'yo, out of you. Okay? Maraming salamat for calling my show, April. Ingat ka po. Okay po. Thank you po. Okay. Kabisyo, need I say more? Cheating is never a good thing. At yung pakikiabit, ayan, or yung pagiging kabit to someone will never be a good thing. It's never gonna be a good bargain. Kaya stop convincing yourself na itong true love nito or itong true love na nararamdaman ko, ipaglalaban ko to hanggang dulo kasi feeling ko totoo tong nararamdaman namin sa isa't isa. Totoo ba? Hindi ka nga kayang piliin eh. Beneficial to para sa lalaki kasi meron siyang 2 options. Yung isa walang alam, yung isa may alam, and still nagbubulag-bulagan and staying and hoping and praying that one day magiging solo ka sa kanya. Which, by the way, will never happen. At least without a fight. At least without a sin. Or a scene. Sa mga kabisyo natin, I don't know. Why would you settle for being an option if you can be the choice? Bakit kayo magsesettle o magiging okay na kayo ay kayo ay pangalawa kung pwede naman kayong maging una?